Hi guys! Welcome back to my channel! Kung Hey Fat Choi! Hi guys! Mag-i-start na kami. Magpapalaro ako ngayong Kung Hey Fat Choi ng... Anong tawag nito be? Money chopstick. Money chopstick daw. O sige, kukunin ko muna yung kanilang premyo para ganahan sila. Ayan. Ayan. Ayan yung premyo nila para ganahan silang maglaro. Ayan, ayan, ayan. Ang mga lagay lang naman dyan, $5. Tapos, $20. Yung maliit. Wala namang 10. So, ayan, ayan guys. Kailangan yung pa talaga bing mag-cover? Mag-cover ng ano? Oo, kailangan. Kasi walang daya. Hindi pa nga ako naka-open na nga ang ice cream. Di ko pa rin basa. Walang daya. Dali na be. Mag-i-start na kami. Oh, ikaw na the first and the last. Ilagay lang namin yung ditong ano. Ilagay ko lang dito yung... Akin na nga yan, Bing Stool be. Ilagay lang natin yung camera dito para di ako mapagod maghawak. Mag-i-start na tayo. Yan. Diyan ka lang. Okay. Nakita ba? Kita ba? Hindi. Ay, hindi kita. Dapat ganyan. Hawakan ko na lang. Sige na. Oh, you ready? Sino mauna? Ako na da, sabi ni. Pagtanong kung are you ready? Asa na sasagot ka. chopstick? Di ko na maanap. Ayan o, chopstick. Kung Hey Fat Choi guys, lalaro kami. Na, Ay, gang ball. Oo, kuha ka ng maliit na ball, be. Lalagyan niya ng ano, ng makukuha niya. Ito, ito. Yan. Yan, isa. Sige, mag-practice ka muna, be. Practice muna. Okay. Dito ka 20-20. Mati, abin. Isara din. Practice ka muna. Practice. Okay, practice muna. Kamusan makikili. Tama na, malala naman ka na chocolate. Lamog na basang. Tamog na basang. Madali, try muna, try. Bawal yan, ano mo, words mo sa YouTube. Dali, try. Okay na. Okay, start na yan o gusto mo muna mag-try? Dahil na, yun na niyo. Okay, tatlong stick lang ha. Isa, pag wala, lugi. Dalawa, pag wala, lugi pa rin. Pangatlo, lugi pa rin, okay? Okay, start. Okay, start. 1, 2, 3, go. Wait ha. Hindi ko mawag. Mag-cheers man kayo. Ang seryoso nyo. Ang seryoso nyo. Dali. Sige, yun na. Ang likot. Hindi maipit. Ang likot. Wait lang. Ang likot ng kamay ko. Hindi maipit. Hoy, Bilangan mo lang siya, Rachel. 10 bilang. 10 bilang. O, dali, isa. 10, 9, ang sayang 8, 7, May daya. 5, wasi mo nagtatawag na rin ako. Ano na sa kiluwit? 2, 1, Oh, ilan na? Isa na lang. Last one. 10, 9, 8, 7. Oh, tapos na. Tapos na. Ang nakuha mo ay may maliit Bilangin mo muna. Ako na magbibilang, maglagay ka na ng face mask. Bilangin mo na. 5. Nagsakit naman ah. 10. Kailangan nahirap nga rin yan. Ada dyan, buklo yan. Bukyo. So, naka $10. 30. 30. May ganito ka na maliit. So, 30. Kukunin mo na yung 30 mo dyan. 30. Kukunin mo na yung 30 dyan. Ayan, nakakunin mo ng 30. Pati ito sa'yo na yan. Okay, I have chocolate and I have $30. Okay, next. I-cheers mo na si Rachel. Siya na ang next. Okay. Bawal pala. Come on, you're next also. After your Hindi next. nakita, nakapikit na ako. To cut the vegetable na can cook the curry. You ask na. Who asked? Okay. Start na, Rachel. Okay? Okay. 1, 2. Bilangan na nindo. 10 lang. 1. Ay, tsaka lang na. 2. 1, 2, 3. 3. No, 10. Until 10. 4. May narinig ako naman. Parang maliit yun ah. 6. Galing. 7. 8. Isa na lang. 9. 10. Bilangin mo na. I come for you. Bilangin na. Maliit. Bilangin na. Bokya.
Sirang. Be careful, ah. Okay. Okay. Zero. One. 1, Tatlo ulit. 2, Three. Luto na, Weng. 4, Ay, awing. Di no, ba? 5, yes. Six. Ay, walang ganyan. Dapat ka. Six. Don't touch. Six. Don't touch. Let Ah, her. sige, let her do. Yes, yes. Go, go, go. Six. Baba mo yung ano mo. Four. Yan. Seven. Oh, no. Kaya mapipil mo naman. Yan ang mapipil mo. Eight. Nine. Pangarawan na. Sige, bukas na ang 10. Yes. Bukas na ang 10. Hindi, wag nang bilangan ng 10 kasi tatlong ano naman siya eh. Tatlong chopstick naman siya, di ba? Okay. Mapipil mo. Weng. Masala kaya siya mag-substitute doon. Too much cook na ramo eh. Nansay na. Already cooked na. Weng, susok naman. Oh, yeah. Oh. Weng. Okay na, open your eyes. Hindi na tawag chopstick sa mga. Yes, yes, yes. You got it. Ay, yeah. Kaya. Dahil nag-practice sa wing. Weng. Unique spoon. Weng. Where the spoon? Weng. Weng. Unique Wag na. hand naman. Can I call a friend? Di ko nga na maipit. Weng. Weng. Weng, over Zoom nagka-camera. You want to eat? Very tired na daputo. Very tired na daputo. Okay, May. It's No, because selfie. today is New Year. Okay, Take later. your time. Take your time. I will take my own mask. No, this is only ice. Ah, okay, okay. Take your own mask. Eh, may money issues ni. Para pala kay mamaya na magbalik ka na lang. Keep your distance. Tingnan natin siya. The social distancing daw. Distance. Okay, you sit down. Okay, sit down. Yeah, let's see. Okay. Let's see. Ha, I am the audience. Ha, excuse Wait, me. wait. I go here. Okay. Si boss na da. Okay. Hey, no, cover until your nose, Marcela. Nose, no need. La. Come on, Nose can until break nose. the- Oh, so you go up your eyes, ah? Yeah, look up. Like No. Cannot now, like this. Ay, sila. No. Here is the You step. cover your nose until not Yeah, like you need that. to cover your nose. Yeah. Yes. So Like this? perfect. Okay, cover, come. yeah. Very perfect. Okay, go, go, go. Cannot Cut the breathe. other, Hindi you natin know. makuha yung maliit. Go, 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 go. Come on, your time. Bilangin na nindo. 10, Okay. 10, 9, 8, 7. 7. Oh, see, arugan mo yan, Weng. 6, 5, 4, Nothing. 3. 3, 2. O, pang duwa pa lang to. Last one, last one. Ah! Bilangan na, Weng. Bilangan ako. Nakapira siya. 5. Oh, $5. Give the $5. $5. Yeah! Ako naman, ako naman. Me next, me next, me next. Okay. 1, 2, 3, okay? 3, 3, okay na. 4. Start. Oh, ano? Sa luwas ka pa nag-begin with 1. Hirapan talaga. Oh, di ba? Hirapan 2, talaga. 3, Mahirapan talaga. 4. Pantayin mo ang chopstick mo. Yung bursa. 5. Noah. May last one pa baga. Oh. Mahirap. 7. Mahirap. 8. Okay, take your time. Okay, Weng again. Oh, bilangin mo sa Weng. 1, 2. Nahirap pala talaga. Mahirap nga. Pero pag ano siya, nakahiling si Weng. 4. Nakaisa na lang si Weng. If you feel Me also, I feel like that. Oo nga, parang not heavy, of course, don't have ma. Oh, pira na. You feel like a Fat Choi. 5. Like a Fat Choi. Yung like a Fat Choi, ano yung Choi siya? 7. 8. Mahirap naman kasi yung lumubulaw. 9.
imagine you. If you, I count until 100 lang. 7. Pag walang blinds, nakakaipit ako. Kaya nga, try again. Of course, Mahirap. you open your eyes to No, see the cover, ma. you You don't cannot make see. her confused naman. Yeah, okay. Okay, I count You one. okay, everybody quiet. Yeah. No count, ah. If You don't count for me, ah. Bakit wala akong naiipit? Ako rin. Be, karakan muna kita. May ulos. Bayaan mo na. Sabi, balik na lang kita. Balik na lang. Nakailan na. See you later. Waiting is not first. Bakit wala akong naiipit? We will come back. Me also. Very hard for me. That's my problem. So, Big. naman. Put in your mind, Lolo. You put in your mind, remember, Lolo. Lolo need money. Uy, oh, okay na sana yun. Hindi na inipit. Yes. Yan, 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 ganyan, ganyan, yan. Pwede na yan. Ipitan ng maray. Yan, itaas mo na. Taas na, dali. Ay, nahulog pa. Pwede na to. Wala pa. Again. Pwede na ko tulo to. Oy, pag ano na daw kami di, pag banig na rin. Banig na. Sleep first. I want to rest first because I'm going so tired. Hi, Wing. Even second time, ma. Yeah, so many times naman. So many times like that. So me better. Me better than me. Nagurula pa. Wing, just remember Lolo. Uuwi ang sabay niya pag-aralan niya. Mas kete na ba? Hindi ka mapatulog ka yan. Yeah. Ay. Kung hey, Pachoy. Cheche. Also, ayan. Also in the evening, when cannot sleep lah. You cannot move on. Wake up. Wake up. Wing, what's going on? Palitan na. Pangalawa yan. Wow. Ayoko na nga. Wing, I'm trying. Okay, catch it. Ipitan mo na. Ibaba mo na yung ano. Ay, Nanggigigil sa imo si Amera. Hola. Nanggigigil sa imo si Yan! 10 years sa Hong Kong. Yeah, you got it. Okay, go. Got it. Ay, I got it. Na-stress si boss. Why so many this one mo? Ay, puro 20 ko tao. Ayan na. Noah, even you slowly, no use. Noah. Empty stick. Ay, so si Amir, problema ka ni mo. Makulog sa sentido. Ay, so thirsty naman. Mango juice. Siya na ulit. Nauna nga ako kay Wing. Yes. Oh, birthday ba? Where's the bowl? Hindi siya bagang inot. Kaya babalik sa iya. Alangan Ako nga, Oo, diba? Irani mo yung kaputan mo. Ano mo tara yaon sa buday mo? Wait. Your chopstick is upside down. Pwede kayang iganyan Like yan. this. Yes. Yes. Sa tahaw, ang kaput mo kang kamot. Iling ang kaput ni Cheryl kang chopstick sa nasa tahaw. Oh. No. Sa gitna. You say yes, ito ba? Yes. No. Yeah. Wait. Sa sa tahaw, ang ipit. Wait. Dahil napantay kaya. Ladad. Wait lang. Okay. Oo, dahil pantay araw gatang sa kuya. Dahil dapat nasa tahaw ang ipit. Mahirap man kuya. So many times you okay. I take my time lah. Mahirap kasi mahal na sugo. Uy, pwede na to. Ako nga, dami nakuha. Puro bukay. Bukya naman, may mga bukya kasi. Go. Oh, Go. pwede na to. Ay! Ay, sad. Nakasabi tuloy si Ibo. Baka ngayon makadaya pa may usad. Naglilibay pa sa Yak! They already have sa live na. Go. Get it. Wow. Nanggigigil na si Concept. Gigigil si Get it, boss. get it, Oy, get it, pwede get na it. yan. Tulo na, apat na. Irani. Yay! Yay! One more. Last one. May last ka pa. Wait. Be careful. I cannot see the ball. Where are you?
Puro bukya. bilangon ang kalsak mo. Maulog, dali na, dali. Okay. Wala. Oh, middle. Yes, less. Ay. Agar mga buta. Okay, go. Magrani-rani, karayoong ka na. Ang hirap pala maging butang. You know why she catch? Because she... The clip is in the middle. Yeah, she... See, arani siya sa ipitan. Arani ang ipitan be sa kamot niya. Dapat maipit tulos ang kwarta. Ibaba mo man nga ni arayoong ka ng maray. Yan. Kare ang pag. Bago niya iatataas, dapat naipit na ara. Nasa tahaw ang kamot niya. Yes. Okay. Yan, maurag ang sa gipit. Nasa gitna yung pagkahawak ng ipit. Pero mahirap din, mahirap din. Gutay-gutay na acho, Sam. Paiti na, Cheche, eat yourself la. Cook yourself. Di putang adi, di makuku. Last na. Uy. May last ka na yan. Pasiguro mo na yan. Di bali mag-usad na oras man ikaparehas ni Wing, pasiguro. Take your time. Take your time. I remember Lolo. Mahirap din kasi, madulas. Madulason nga ni Ibi. Ano Ako ka nga ba ni. nasa salog ni? Ay, tsaka hindi ka rin pati marunong mag-chopstick kung marunong lang. Kahit marunong, madulas nga eh. Si Mr. Driver mo. Hindi man nag-chopstick si Amer. Oops, go. Yay! Bilang. Bilangin mo na. Bilangin mo na. Bilangin. Me very good. 5, 10, 15. Bayan, Meli, kayaw lipstick ka. Bokya. Bukya. Bokya. 15. Oh, get 15. Han, give 15. 15. Buti nga naka-30, naka-45 na. No, don't give the all 5. You give her the 20 and give back to Amber the $5. You don't have $5. Yes. Yay! 45 naka-45 na siya. Marami pang chorne. You're next. Oh, tarachian na dyan. Tarachian. Pero Ming Lugi. So, always so sad. Being always poor. Haya. Before also Maris. Yeah. She always unlucky playing. Okay, start. Ang hirap. Di ka pa nga nagtatry. Ang hirap na agad. Yes. 1, 2, 3. Got it. Oy! Hindi na ipit. Madulas kasi. Madulas nga siya. Tika nga lang yung chopstick. Slippery. Yeah. Of course it's slippery. If not slippery, how come play? Yeah, slippery. It's like a Wing, noodles. makiabot daw yung nga cellphone ko eh. Ang hirap mag-chopstick ah. This Oo, one pwede na will ko be tatubing. tissue there. Binana mo pa. Noah. Ay nako, indara, wala na baga akong makapa. Wow! Dami-dami. So Wow, many. yes, catch. Ay. Should be 3 naman. Yeah. Yay! Sadit yan. Yes! Fell down na. Ay, you shot? You shot? Ah, my God! Oh, Okay. Ano ba yan? Tapos na? Naramdaman ko wala. Buti alam mo. Last one? Oh, ang laway mo. Wow, sorry. Yay! Ilan yan? Magkano yan? Magkano yan? 20? 20! Yay! Your chocolate! Get your chocolate! Ang hirap naman. Mia. Ay, yun It's na. your turn. Nag-i-enjoy man ang saro. Kubaya isa na nila. Wayne said you faster. Wait, he's excited. How many count do you want? Okay. At least kahit isa pala nakuha ko. Hold your bowl. Hold it your bowl na, Han. Taon na kay Amer yung bowl, be. Itao mo yung bowl kay Amer. Oh, this one. Okay. We are, I-cheers mo man nga ni Dangay siya, be. Nagbabali man. Ah. that is small Wow. one. Too much to Oh. so soft naman. Oops. Generous. I cannot imagine so many. Yay! Very good, ah. Pasiguro, iipiton ni... Bukya. Bukya, mayong laog. Ay, ano ba? Nahulog! Nakaupat na. Oh, finish the time! Finish the time! Not yet. Not take your time. I give you 5 minutes.
saro. Ay, nothing. Very tired. Chopstick like this, ah. Yeah. Paano kaya kung baliktarin yung chopstick? Ah? Hindi, pwede yan. Madaya na yan. Saan ka nakain nga ini ganyan? Makakakan ka daw yan sa inyo. Basta na pagtuyog ko sa video. May comment kitang sala. Ang dami ko. Yeah! Finish! O, count na siya. How many? Pailing mo sa iya ang bukya. Taday siya tatao kang bukya. This one, nothing. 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 No money. Bukya. This for you lang. No number. No number. No number. Bukya. $5. $10. All. $10. Hola. All bukya. No money. So this one should be put back. No. No, that's yours. That's yours. Because we wanna finish only this one lah. Okay, Weng. Oh, like that, Weng. Marunong na siya. Mag-try ka, Weng. Try. Tayong pirongit. Tadaan namin ito. Yan, ganyanin mo, Weng. Gawtsuwa. Ba't may chocolate lang? Gawtsuwa. Yung chocolate naman. Yan, Weng. Dahil lang, Weng. Isi ko na. Yan. Yan. Actually, if you can see, very easy. But if you can't see, Oh, yes. see this lady. This lady. This lady. Muragan kasi this lady kasi. Yeah, like that. And she said, I know la. Try to cover la. One more. Try. I told you. Always remember Yan. Lolo. Ganyan. Oh! Bilawag ta na. So, cannot. Try. Try. Okay. Tingnan natin kung masarap. Ha? Bibigay mo na sa kanya yung ball. Chocolate yan. Okay, start. 1, 2, 3. Wow, sinola! Yehey! Hooray! Hindi mo na siya stresson. Okay. Para makakuha naman siya. Yes. Oh, Yung maliit dapat. Oo, yung maliit sana. Sorry, daddy. Gusto niya man nga ni Ibi, pati nga ni siya. Ang hirap pag naka-cover na. Oo, kamahirap pag nakakuha. Kasi hindi nahihiling, hindi natatansya. Luway lang. Nagigigil lang sa imo si Mercy sa kasi ano. Si Marisa. Siya kasi, Ate Helen. Nag-review sila. Dahil pangani na ka. Niya. Ah, sila sa chocolate na. Buti na lang lasang chocolate. Buti na lang hindi si Cheria yun. She said, that is, Chocolate. Of course, chocolate lang. Hindi masarap It's not sabon. Inas na tabon. Baka naging tight barangan eh. Ay, Wing, tururog na daw kita, oh. Lasiti na maurli. Ay, atay. Ay, yung May uyo na ba? Ay. Yung pwede na Okay, Wing. okay. Wing, pwede Okay. na Wing. Ipita na Wing. Ipita na Wing. Ipiton mo na sa aga. Waray pinangirit, nag-iro pa. Sabi na kaya, focus. Natungka na da si Amir, nag-akay na. Wing! Day mo na para ukagon, ta para reyes man sa nalalo. You don't try to take so many. You try to one by one. Yeah, dawa day mo na kulon. If you try to take so many, you cannot take one. Dawa saro basta si Ako nga isa lang nakuha ko. Try to take one by one. Lugi Yes, ka. Mo yes. pala ko daw ka man maski $5. Ay, ugak na kayo magpaluwas. Pwede na ko tato dawa saro be. Isa ba? Oh, pwede dawa saro basta maipit. Gauchua. Dawa saro lang basta Uy. O yan kahit isa. Yes, yan. catch, Pwede catch na it. ipitan na. Catch it, Ipitan catch mo it. nga ning maray. Catch it, catch- Igutaman nga ni. Exactly. Di man kaya tigiigot. Aluwag ka na hulog. So bago naiigot niya naman pag oh, salit ko sa ato. Magayon to na maintin. I know why she cannot get, because she cannot hold very well Yeah. the chopstick. How come before when she look at her, she can? Why now cannot? It's the same. Blind. Blind ma. Dahil niya iniipit na tultul. Kaya dahil siya Kung ano si nakakakuha. kutsaro naman sa luwas? Oh, pwede na. Kada ako dali. Tasa na. Tasa na. Ah! Sayang. Naulog pa. Ano ba yan? Pati lugod so video. Ate lugod si video. Nahulog. Nay nailing. O, dahil na magparaw kag. Saro lang na ano ipit. Basta may maramdaman ka parang matigas.
Ala! Ano yun? Buto? Ay, sorry. Di niya kasi pinaiipit. Hindi niya man iniipit. Pigluluwagan niya. Oh, malip na naman siya. Left the group na lang si Amer. Left the group na lang si Amer. Don't left the group. Nasuya na. Nasuya. Nagwawala na. Left the group na daan siya. Left the group. Weng, don't worry. I have so many You wanna play, chocolate. I sister? give half to you na. Ang galing. Chicken. Wow, my chicken. Ah, yummy. Kung hey pacho. Ano mga ano? Ang chicken. Makaipit. Nainis na ako. I-try mo. I-try Dahil mo. kaming nag-zap si Indo. So bago nga ning nagiiling siya nakaano niya. Lagi nga yun. Sala na naman kaya abi ang kapot mo Iba bikan man- chopstick be arugon mo tong kay Cheryl nasa gitna nga ning naiipit tulos. Arkan? What is that? Ilaban mo para kay Weng. Binibidyo mo pa ko. Siyempre. Dito makukuha pa yung mga ano. Anta dito nga ni ako. Ang dami rin palang 20-20. Madami. Hindi lang natin nakukuha. Ano, Weng? Weng? Ay, ano man ako, Weng? I-cheers. O yan lang ako. Sundukin mo na amo na bagan. Oh, ilingaman daw. Tapaing urag may 20 pa yan. Maubos niya na lang yan oh. Ikaw lang nakakuha ng 20 ha. Oo. Oh, luto na be, luto na. Siya. Kapiran ako. O, tiyan Ay, ang dami. Basta madami. Mumabawi sa laisi. O, daan na laisi. Di, agko na siya. Ika talaga na yung pagparabaramduman na alay si. Oh, isa na lang. Isa na lang. Pag naipit na kasi binilalagay niya agad. Ang galing-galing. Pero mahirap din talaga. Mahirap. Ako nga, try ko. Oo, yung chopstick mo, Dapat iipit. pala yung kamay mo nasa baba, ano? Oo nga, yan. Wala. Oh, wala na. Bilangin na yan. Naka-20 na naman. Maka 30 na naman. O, 30 biyo! 30 yan, be, kasi 20 yan. Oh, 30. 30 yan, oh. Oh, 30. Imagine. Be, oh, 30. Bawi. Bawi si Laisi. Bawi si Laisi. Bawi si Laisi, bawi. Weng yan. Bawi na ang Laisi, bawi. Nakailan ka na, be? Magkano na yan? 70. May sukulit pa. May sukulit pa. Oh, si Rachel naman. Sula. And then, my employer said, I'm not lucky. Say long. Oh, you see that? Ini man masara sandok na siya. Nakakatakas ng labi. Kala ka nagpapakit siya sa video. Papakita ka lang mga. Akala mo man, kissable lips. Kala mo nakabidyo ang mukha mo. Nakatutok na lang. Ito lang naman na nakabidyo. Akala mo. Huwag ka na maingay. Oh, dali. Kissable lips. Garawan lang nakitang it. Sa kapit pa. Maingat ka concentrate. Oh yeah, nag-aram ko sa'yo. Okay, arang. 15, hindi na baga nakakapa. Ha? Hanggang alas 7, pagkabukas. Alas 6. Ikaw, hiningirit-hirit mo, pero di ka makamugang at sinabanggi. Grabe, inanakit mo sa buhay. Tanglay na naman sa iyong sister kay... Basta magulo. Cannot take. Iba na try, sis. Yay! Galing-galing. Alisin na ngayon, bako yan. Yan, lagi ko nakukuha. Mamaya na. Tanga. Makakain mo pa yan, Bokia. Wow, ang dami. Sige, taas mo. Ang hirap naman. Wow. You wanna try? I try also. Amber also try. You go home na? Uy, 20 na ko ito. Ha? Gusto ko makuha yung... Oh, your video okay na. Your okay na. Karaoke pa here. Oh, yan na. Huwag ka sa kaumutin yun. Ha? Ang hirap naman talaga. Oh, Dahil lumiliko kasi yung chopstick. Bakit ikaw ang bilis mo makakuha? because I'm lucky, ma. Aya. They said tiger not lucky. Listen, I'm not lucky. You're not lucky. Not me. You see? You think bad bokya? May Bokia. Nga lagi naman bukya. 20 yan, 20. Ay, Inda. Ay, sikwa. Yes, sister. You try. $5. Ano ba yan? Lagi na $5? Oh, $5. Yung $5, be. Get the $5. Your chocolate cake. talaga, may Okay, try.
Patchoy ko na sa imo. Tama na yan kasi. Dali. Dali mo pa nga yan maubos ta. Kaputan mo ni. Yan, kaputan mo yan. Dahil na siya mailing. Ay, dahil na siya mapiring. Anong gagawin? Maano na siya? Thank you so much. Wala lang takip, wala lang ano. Bye-bye sis. Thank you. Doon ka na lang sa malaki. Yeah. Yes. Ano ba? Dahil mo na dahil mo na siya. Bye-bye. So close the door sis. Alis siya pala siya. Pinipiliin niya na yan para makabawi siya. Piliun mo na yan sa date. Madaog mong nakuha ni siya. Oh, pira minuto na. Oh, Minuto yan. 42 na, win. Hala siya. Yay! Hala ka dyan, puro siya. Bali, ano sa date? O, bilangan mo na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Dali! Yay! Kuha na to, Weng! Ikaw na kulon mo man kani. Oh, 20. 20. Pira ba? Ano ba gawin ako, Anya? 80 yan! Uy, ang Sige, 80, tapa! Okay, 80! Sa imo! 80 siya! 80! Yay! 80! Ikaw! Pakita mo, kanin sa'yo. 40, ikaw! 75! Pinagmalaki yung 80 siya ang pinakamarami. Yung chocolate mo pa, Weng. Maraming nakuha. Yung chocolate mo pa, Weng. Who can get? Weng! 80, Weng! 80! Very good. Take out! Open the eyes! Take out! They didn't get them out. Yeah, take out the mask without mask. Gaucho. Kong hei Patchoy. Kong hei Patchoy. 1 hour. 1 hour na siya. Happy 80. Lakas ng trip 80. Without mask. Salamat ka nang dahil kay Lolo. $5. $5. $5. $20. 80. Yeah, she's so And when she take out the mask, she take the smaller one, all 20. She take all the 20. And Cheryl only 75 and 80. Try to say 80. O yun, prito na natin yung ano. Mga rin, yung turon. O, diba? So, if who is winner, it English kaya ay. Kung si sinong manalo, merong license. lugi ako rin ako mabali. Oh, 'di ba? Dali. Mag-start kita. Lugi ako, be. Di ako mabali. Dali. Pinag muna lang. Dali na, inatan. I quit. Inatan, dali na. Dali na. Pag naggala ka, Dali na. Una man laman. Ano kaya siya? Malas da kaya siya tiger kay abo niya. Dali na, unahan. I-ready muna, lahat muna Buksan ready, na. hawak. Hindi pa nga, nagre-ready pa lang, bubuksan na. Hawakan muna, Ay, dapat di. Pag malinig ka nga. Malinig ka nga. Paano humawak ng banana muna? Paano humawak ng Dito banana? baliktad ba sa banana, Paano humawak ng banana? Pakita. Paano sumubo ng banana? Okay, ready? Paano na? Ready, ha? Cover my belly fat. Okay, ready, ha? Oh, 1. Pag sabi ko ng 3, Tama, bilaw ka kita kanina. pag sabi ko ng 3, babalatan na, ha? Okay, ready. Madali man ako, bukya pa. Oh, ready na nga, ready. Ready. 1, 2, 3, go! Balat! Dali, aweng! Diyan ka malang makabawi sa itim mo. Papangiriton ka ni Cheryl. Dahil mabayaan mo si Cheryl. Halon! Go! Dali, halon! 1, 2, 3. Dali, weng! Halon! Papangiriton ka ni Cheryl. Madadaog ka. Go! Yak ka diri ni Luwa. Ubus na si Lulawing. Oh, sinong pangalawa? Dali. Ubus na kay Wing. Yay! Nanalo si Lulawing. Nga na, Wing. Nga. Wala na. Yay! Pangalawa siya siya.
sige. Excuse Ito me. na yung Lyse. Pag mali naman kayo nakuha. Ayun na nga. Pipili si Weng. Una si Weng pipili. Ako parang yung mananalo. Tapos, sunod si She. Tapos sunod siya. O, tatlo to eh. Tatlo. O, Ako sige. parang mananalo. Pili ka, Weng. Itaas mo na iiling ang laman. Wala, sarado yan. Wing. O, pili na, Weng. Bakit kami nang Hindi ka nakakasta dyan. O, sunod siya. Hindi ka dyan nakakasta. O, ikaw. O, buksan mo, Weng. Pakita mo. magpili. Paano buksan, Wing? Pakita mo na, Weng. Ipakita mo. Ipakita mo. 1,000! Tingnan mo sa loob. Buksan mo. Sulat mo. Basahin mo. Basahin mo. Uy, hindi pa kita pinapabuksan. Isa-isa. Dali na, Weng. Excited ako. Dali na, Weng. Buksan mo. Pakita mo yung nakasulat. 1,000. It's a prank. 1,000. It's a prank. Hindi pa tapos. Oh my God. Tama, sarado mo na kasi. Ayusin mo. Excited naman to masyado. Excited ako eh. Ikaw siya, sunod. Ikaw siya, sunod. Tomorrow lang. Siya rin sunod. Mamaya ka na nga umalis. Wow! Magkano? 500! Yay! A prank! And then... Ay, meron ba? Yay! Hindi na to excited, buisit. Mali ko ba? Excited ako buksan eh. Hindi kasali to. Wala. Wala na. Wala, hindi ka na excited. Hindi, nakita ko lang. Ito lang 50. Oh, Kanina. tapos Pero na. hindi ako nakita. Tapos sabi niya, siya na ang nanalo. Oh, anong masasabi nyo, dali? Thank you very much! End na po yung vlog namin. Sarap ng saging! Promise! Ang bilis pala natin kumain ng saging. Ay, magpasala. Ang sarap doon ng saging eh. Kaya alam na kung sino ang takam na sa saging, guys. Galing pala to sa Ang cute ng ang cute ng Lycee. Oh, batiin nyo na yung mga manonood ng kung Hey Fat Choi. Kung Hey Fat Choi! Saan tayo Manood kayo. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye! Bye! Thank you, Madam Joy! Madam. Madam Gila! Thank you for watching. Bye-bye. Bye! Pakita nyo na yung mo. Pakita nyo na yung license niya. May Yay! 50! Yay! O, magkano ka, Lola? Wow! 130! Yay! Ikaw, She. Ikaw, She. How about me? Anong siya mula kanina? 125. Tignan mo, kwintado niya. Talo ka niya. Who get